napapadalas ang pag-move on mo sa taong hindi naman naging sa'yo? At kailanman hindi magiging sa'yo. Uy! Imaginein mo, no? Crush na nga lang, nagsiselos ka pa. Crush na nga lang, nag-move on ka pa. Hindi, ang akin lang naman. Eto, makinig ka. Tamang tao ay sugalan, chinitong DJ ay subukan. Huy! Sa akin ka magka-crush, dali, paninindigan kita. Wow! mahal. Ano yung sa'yo? Kimchino imneda. Ash, nandito na naman ako ne. Namiss kita ne. Eto na naman, ako pa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, DJ Kim Chino, makakasama mo ko 69 tayo gabi-gabi. Kumbaga, 6 to 9 p.m. tayo. 6 to 9 p.m. Malalasap mo ko. Huy! Pero mahirap yun ha. Mahirap yun, mahal ha. Crush na nga lang na broken hearted ka pa. Minsan nga, crush na nga lang, nagsiselos ka pa. Nawawala ka sa mood. Eh paano yan? Hindi ka kumikilos. Nga talaga yan. Hanggang crush na lang talaga yan. Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, tutulungan kitang dumamoves. At isi-share ko sa iyo ang 3 tips para ma-crush back ka na rin ng crush mo. O dapat hindi obvious ha, pero effective. Ito proven and tested. Ginagawa ko to. ay. Oy, ito si Boy Pindot, talagang sinusumpa ko. Pero totoo to ha. Ito unang tip para ma-crush back ka. Be fun and playful, pero never ever be too serious. So narinig nyo na ba yung funny is the new pogi or new pretty? Uy, applicable to sa lahat ng genders ha. Kung magpa-first move, dapat witty and funny. Kasi ngayon, sa panahon ngayon, no, iba ang sexiness ng mga taong may humor or sense of humor. Ang mga tao na seryoso or yung mga tao ngayon, seryoso na kasi yan at some point of their lives. Kunwari sa office, di ba? Seryoso yan. Now, be the light person naman sa crush mo. Kasi kung laging seryoso, ay naku, boring. Tapos, be playful. Banatan mo. Eventually, kapag banat ka ng banat, magbabanatan na kayo. Uy! kunwari crush. Crush, kumain ka na ba? Kasi ako, willing akong magpakain. Ay, basta alam nyo na yun, ganong banatan. Yung authentic, kasi mga humor natin may mga kanya-kanyang personality. Pero kay Kim Chino kasi, effective yung banatan or kainan agad. Ito mahal. Sa akin pagbabalik, ang pangalawang tip naman para ma-crush back ka ng crush mo. Kaya wag mo na ilipat yung radyo. Malay mo, mapasayo na si crush. At kung ako yung crush mo, edi si Kim Chino, mapapasayo. Uy! Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.